What's up guys? Tara po tayo ulit sa gym. Day 2 ng ating gym. So ngayon gagawin natin is legs. So legs day to day. Hindi ko kakalimutan magsuot ng face mask, magdala ng gloves at ng belt. Tara, samahan niyo ako.
BTV, salamat sa panonood at patuloy niyo pa rin kaming tangkilikin ni Mami. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like at i-share na rin tong video namin na to. Next vlog, chest day naman tayo. So, tayo natin mag-chest day mga ka-BTV. That's it for today. Babush!